What is up guys, KenyoMotovlog nga pala, welcome back to my YouTube channel. Mag-unbox tayo ngayon at re-review natin itong item na ito. Yan, chest strap cellphone holder. Panoorin yung buo ng video, no, para makita nyo kung ano yung mga laman sa loob. At ayan nga yung review. Thank you, let's go. So ito na nga guys, na ipapakita ko na sa inyo. Ayan, makikita nyo naman. Ayan, ito guys yung unang laman. Ito, yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, pero yan, kita nyo naman. Pwede siya sa GoPro, pwede rin yan sa cellphone. At ito naman po yung pangalawa. Yan, pang lock siya. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ito binubuo. At ito pang isa. Yan, ito na yung sinusot sa katawan. Yan, buuin natin yan mamaya. Tinitignan pa natin, ayan o, kung paano nga ba sinusot. Sinukat pa, parang tanga lang. At ito pa, may nakakalimutan pa ako isa. Yan, bali apat lahat ng item. Yan, yan na mismo kinakabit yung cellphone. Yan. At ito na nga yung apat, ipapakita ko na sa inyo. Ayan, dalawang, tatlo. Ayan, apat yung lahat. Ayan, kahit ba? Ayan, sisili pa ako. Ito na guys, mapapakita ko sa inyo kung paano inaayos to. Ayan, ganyan lang yan, panoorin nyo. At ito naman guys, no, pwede itong baliktad, no. Yan, pa ganyan pwede. Pwede rin pa ganire. Yan. So kahit ano dyan, papakita ko pa rin naman sa inyo. So guys, ito na nga yung pictures. Ayan, front. Ito naman side view. Side view ulit. Ito naman yung sa likod. So ayun guys, no, overall okay naman tong item na to, no. Solid naman siya, no? Bakal naman din itong mismong frame or yung brace niya. Ito to. Yan, ito plastic to. Yan, so para sa akin 5/5, no? Yung 5 ang pinakamataas, 5/5.
solid. So lalagay ko sa description sa baba yung link, yung Shopee link niya.